Lu nga di putak si Murgi. Ah, umalagapin nito nga yawa. Oo, malinis. Wala reklamo. Ang dulak mo ako. Hindi ko na kaya. Ang dulak mo ako ay yung call. Nangangailangan ako. Hindi ko na kaya. Hindi pwede. May tao pa. May ayang panganin. Mamimili ako ng iba. Hindi. Hindi ko na kaya. Hindi na good. Hoy, mga bata. Sige na. Gabi na. Oras na. Pakuli na. Yan na kumasa ko intro ha. Boy, di maripag-gabi. Huli na ito ulit. Sige na. Alam naman tinggoy ha. May mawara man nito tambay mo dito yan ha. Katong sasayaw po na. May mawara ha. Natanggal lang. Opa, yung tambay nila ha. Wala mo dyan dito ha. Oo, sir. Sige. So may magreklamo nga, katong sasayaw po na. Tunay yun. Ay, Robin Baya kami. Sige, ikaw lang nang makita niya na. Nope. Ulo man duro taktiyan. Oro daw natin. Ha? Ano mo din ang karinula? Ay, nakuha. Pati na akong baging kuha. Iyan, gusto mo ko ba nga di? Ang daw kaya ba lang punto na yung... Yan daw lang kumurin eh. Yo, ginsak ba na ako nga di balay ah. O di mo rurupod mo taktiyan na. Yaw, nakawatan yun eh. Wara, makumeda nga ni CCTV kakadiyon ko daw parang gayon. Bay nga brief, o di mo rurunan duro. Kumati ko ako nila sa stage. Mapareview ko tayo nga digan mga kuwan ka konsil. Kupi ko nga alipat mga tanod yan. Ang pagmagawa na eh. Kumusta man niya yung pag-rubing? Talaga ay naglibot kami natin sa barangay ka. Ali mo na naman mga Damo ng kabataan. Saway namon. Wala kailangan mga kabataan yan. Lingaw naman yan ang karsada. Dawal na tao. Pag-rubing lang kanina. Pangin niya yung pag-rubing. Yara na pala, may na magreklamo. Amo nga, gamitan mo gagikuan. Kanina, sa mga tao dito naging... Hiting ko yun. Awag na namon baga kung kayo kakipagsitahan namon. Baga sumiflat la, ngan si Maring matod bang ko ya. O sir. Amin natin yung compay ko kay
ikaw, konsel, kin ma-advise ni nga ito, pagpampay ito, ang barangay. Mga peto kay para mga nagbubuhay, mga kawatan, hindi rin ang kikinuan din natin barangay. So karon tini kap, gagabi-gabi yung tini pag-roving. Pero gihapon, ay pangkapi-kapit mga aton mga tanod. Kukuhan ta gihapon. At wala kayo mga araw na yun mo. Oo, kapitan kay adi magkutit panahon. Ang mga lagi. Makuran pa. Muran, kailangan niyan kapi. Sige, kay makutang lari kita tindahan niya na kay wala pagdidi. Sundot akong pagkakapitan. Sige, kumain. Natin mga kuwan. Oy, Natin mga... Swan. Pwede dito sa malikot ang mga Nakaton. May dapat lang po nang reklamo kay kanina mo kaya na akong katuwag ng tabal eh. Para ni kuwan. Pagbatang mo, nawawara na ako ng tinagamit. Gamit na pinamana ako na akong nanay. Eh, di rin nagkakarasya Importante itong duro, di na ito pwede mawara. Ano pa ikaw? Mareklamo ka. Kasi kapag si Stevie ba yan ah? O, review ta. Oo. Sige, kaya dyan, nagkakaya rin kapitan nga ni mga kumsel, adi man dyan na, ano lang, nag-meeting pera. Oo, sige, mawala ka. Ano yan, kanyang mga Oo, kapitan. sige. Ada ko mawala. Sige, ulit dada. Kap, may sis ako. Kumsel, O sige, sige. ano? Di may nareklamo ka dila. Napa-review yung CCTV. Nawadan niya. Nawadan niya? Nawadan? Ano mo, Ano nawadan nang niya. order niya? Ang most importante na nawadan niya. Ang mga ni Adi ya, kaya nag-meeting pa man kamo, papagad yung kuntal niya. Kano ka ito'y kawati? Yan na lang. Oo, Kap. Yan nala. Kaya ang pagmata ko, naikauro kong tako. Pagkita ko nga ito na akong kuhan, portahan ng bado, nawaran importante na bagay akon. Taglapagod ito ng lula. Pamana akon. Sige. Buhat nga lang yun. Yung enik blatter na chip. Sige, sige. Ngaran na reklamo. Ako ngayon ni kuhan ni Joel na Pakdul. Joel. Magbanwa o. Joel na Pakdul, Magbanwa. Magbanwa o. Alias, Bebutete. nareklamo, tahan din nareklamo. Gingkawatan ako ni Kawatan kuhan. ka, Oo. sige. Ginsa ko ba na akong balay? Kinsa ko yung balay. Kita kanina. Ano natin mo? Tapos, Amot to, gusto ko lang ma-recover ito na bagay kay duro to na pagkuha na akon. May Ito. tahap na kami ito. sige, Kap. Adi, na-record ko na. Kung na kailangan tayo magpa-review ng CCTV to eh. May meron na ako nito suspect. May lead kami, may lead kay may nakata kanina. Ikuha ni Tinggoy. Tinggoy! Oo. Tama na nakita dito. Ay malabot na muna nito ka bata. Amin pa. Pagkagin naman nga ito kanina. Hiling-hiling nila yan. Oo. Amin nito, bante. Amin to. May lalabay na. Ito ka bata mo yung problema tatong barangay. Ako dun si Daramo. Kailangan ni ito niya bata. Si Papa Preso na natin ito. Castingan ka na tatong din ni Barangay para magmahimyang. Oo, sige. Ako muna itong buhaton kap. Ano man? Katong ka na Tinggoy. Sara. Oo, katong tat balilugod. Sige, ito na. Sige ka ba? Ito ako, problema yung Yan na Ito dito. pa yung ito kap, upudamon. Tara. Rani, balik to dahil. Ay, pala ito. Mga po daw kayo gusto ko ito ma-recover Kap. Ada dyan, ada dyan. Ay, ito ka bala ka. Kay baram na kami. Ito kunin no. Goy! Makapaya ka pa na ito yung balay ni. Oo, Ang ito ka. Goy! Kapay. Goy! Wala ta, bukasan ka, bukasan na. Sumako ka na. Ito yung kami. Uy, buka yung kami. Kap. Masyala ano? Hindi, may reklamo ay mo. Kaya ikaw na mo nakita lang ito ni Rabalay. Kung ngayon yung kumawat. Ano nire-reklamo akon? Di ba kanina kay di ba sa takanamon may Kanina. mawala ikaw ang Kanina, ikaw lang lakad to. Ikaw lang mong ginsaway. Lagi. Tapos wala ka bumali. Wala kami bang katap, ikaw lang ito. yan kay may nawawara. Wala naman nawara, ikaw sito. Ikaw na mo nakitang kanina ha. Ana mo pag-robing. Wala na mo di bang suspect kung diri ikaw la. Balik na kasi pare. Diri. Bulabog sa lang dili nga barangay nga malabot ka nga bata ka. Balik na lang para wala problema. Ano ko nito? Igbalik ito, nagbalik. Kung di magbabalik, papapreso tayo ikaw. Oo, sige. Balik na lang balik. Dire kay damo natin masala din itong barangay. Nakapirwisyo ka na. Di may reklamo ay mo. Kung di mo ito ipaparecover, papapreso ka namon niya. Sa'yo lang ako niyo pero di ko na ko na ito kaya. Amo na ko na naging kuwan. Sa'yo wala ako. Tanggulin yung duro ka ba? Di ko na ko kaya. Pwede ako. Ano man, ibabalik mo na lang. Sige na, pare-cover na to. Ikipagara mo dahil po di ka. Ang gingkawa tayo mo. Oo, sige. Amo to ya. Malidong at ya tapos color blue.
Kasi nga din karaptan. Oh, may dato karaptan. Anay daw, para masabtan natin, kung maklaro natin ini. Igawas na ito, igawas, para maklaro naman kung ano naging kuha ni mo. Ay na wara nga kwarta waray. Wari good. Wari man mo pengang nala. Wari ka kuwang kwarta gyapon kay kung nakuha pang kwarta. Oh, ang importante tong duro Amo ako. na ito nawaray mo, ito na Oo, importante. Magalang mo Sugod warang niya, kwarta malito yun ng to. Oo, sentiment gabi na niya, lang mo bayos. warang. Oo, may da. Sige, tingkoy. Wari ka kuwang cellphone. Ang good lato ng kuha na gamit. Amo na tong ikuha. Ang bagay na itong pinamana na akong lola. Kap, pasay lola ko ha, ari lagi. Pasay lola ko. Ari na kap, ari kap. Amin ni kap, panangin ko ako kap. Oo, amo na ito iya. Oo, amin ito kay ginururo na Kap, ako kanina. ang gamit ko na ni kap. Balik! Hindi gamit mo naman ah. Hindi ko na kaya. Kay lurong pa tayo rin. Okay. Tara na kap! Wala, wala nga kompleto, reklamo. Nga di puta ka si Murky. Ah, umalagapan nito nga yawa. Oo, man eh. Bakit gamit na ako na? Hindi na kayo masagot eh. Linurong-lurong. Okay na tayo mo. Tumuod man liwat ka mo. Ulo-ulo nira na yan. Huwag gul nagiging kawat ko. Ari nula na may tayo.